There's so much more, there's such a lot. Here at SM, we've got it all. We've got lots of excitement. We've got it. Shopping convenience for everyone. At SM, it's all at SM. Here at SM, we've got it all for you. You are now listening to the hottest producer with the hottest beats. Worth dying for, worth killing for, worth going to hell for. XP Pitpitan na ba ng bayag? Sige, panagto. Baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang umuwi na dati nyong inignore. Bilang patunay na di kayo mag-iihati sa dati nyong in-store. Ngayon sa lakas ko pag bumundol, yan ay hanggang pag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 
inggit, galit na galit sila sa malulupit. Kaya pasensya pag may nahagip, sarap ba sa piling, ano masakit? Ganyan talaga paglabas sa loob kong humanga at pagtakot kong bumili. Puta diba napakasakta, ginigiit na wala akong talento pero isa ka sa napalakpak. Sige-tigilan nakakaputak, sa pandinig mo ay isalpak. At na mahina naman na awitin hanggang sa ang utak mo'y mawakwak. Hit ako kampi. Mga talangka, pare-pareho na kinahiligan kasi patay hila ang pababa. Dahil ba di matanggap na kinayo ko na lahat ng hindi nyo magawa. Parang hinamak nyo lang mga karagatan na ang gamit ang kaibang ka. Ibang ka na yata. Ibang ka na yata. Ibang ka na yata. Lahat na may maling tono, bakit mababa na sa trono? Handa naman ako pa kami ngayon, wala lang ako gawin mo mo. Bueno, eto na ang malino na sagot ko sa napakalabong tanong ko. Bakit ako sumusunod ang kapatunayan na hindi ako patabon? Alam nyo ba yun? Malamang hindi kasi hindi kayo alisto. Sa sobrang bulag nyo sa katotohanan, lahat kayo ay pinanis ko. Hindi na uso dito palawakan ng koleksyon, kundi kahit sasabi sa malabong makauwa ng ating son. Hindi ako nakipag-unahan, pero bakit ako ang nasa harapan? Samantalang yun na patulak ang sa likuran, sila ba ang pag-iwanan? Ako ba ang napang naalisin? O baka di pa di napansin? Kung totoosin ay mas malagin mo o galing palagi nagmamagaling. Lokohin nyo, lelang nyo, wala na kayong mauulol pa. Sa panahon na to sa listahan na mahusay ako ay nakaburda. Lahat pahiya, walang hiya na ngayon yung matagal nyo nang kinutya. Paano ba yung panahon ko naman dahil yung panahon nyo ay tapos na?